Dito tayo ngayon sa CELADON Park sa Manila. So kasama natin ngayon si Miss Jasmine. Yan. So inaayos na yung curtain natin na ikakabit. Yan. So yan yung drapes. Yan. Tapos chair. Yan. Ikakabit natin doon. Yan. Doon naman si Resty. Siya yung nag-install ng curtain natin. Yan. Tapos delivery natin ngayon ng mga furnitures. Yan. So galing yan sa our home. So hinihantay pa natin yung iba. Tapos nire-ready na rin yung wallpapers natin. So ayan. Ayan. Ano pangalan mo? Si? Randy. Oh, si Randy. Yan. So kay Lorenzo siya. So kakaroon tayo dyan ng bricks sa side na yan. So yan. So nire-ready lang natin. Lagyan ng pandikit. Tapos antayin pa natin yung ibang deliveries na darating. Wala pa. So sofa pa lang yung dumating. Yan. So, wait na. Light gray and dark gray. So sectional sofa din siya. Nandiyan na. Yan. So dito nakaharap yung sofa natin. Dito sa wall na yun. Yun. Yes. Tapos yung part na yun. Ito dun. Meron kasi tayong shelves dun sa likod. So mamaya darating yan. Diba no? Pasok! May kumakatok mga kaibigan. Buksan muna natin. Uy, si Lawrence pala. Siya yung gumagawa ng wallpapers natin. Pag gusto niyo ng wallpapers natin, siya yung hanapin nyo. Popost ko yung number niya dito. Ayan. So, buo na yung ating sofa. Wag. Tama na yan. Tapos dikit na lang natin yan. Kasi may kurtina pa tayo dyan eh. Sa side na yan. So, para hindi nakasagad. Yun. Ganda ng finish. Nakaangat to, diba? Yeah. Paano ba? Ganon? Babaliktad. Sa ilalim yung ano. Sa ilalim yung pinaka-zipper. Ganda oh. Simpleng-simple lang oh. Ganda ng finish nung leather.
So, tapos na yung wallpaper natin doon sa side na yun. Lilipat later yung bricks dito sa side na yun. Carpet, huli na yan. Kasi baka madumi. Alright. Yung table natin. Ito yung dining chair natin. Yan. Tapos, nilalagay na natin yung second batch ng wallpaper. So, ayun yung finish natin on a black and white. Yan. So, isang buo yan, guys. Hanggang dun sa dulo. Ayan. So, bubuhin natin yan. Ayan. Okay. Tapos, dumating na rin natin yung mga mirrors. So, ito yung mirrors natin. Dumating na. So, sila yung supplier ng mirrors natin. Ayan. Sila yung sassy bar glass. So, kung kailangan nyo ng mirrors, tawag kayo sa kanila or magpa-quote kayo sa kanila. So, ayan. Kinakabit na rin natin yung mirrors natin sa bedroom. So, mirrors natin sa bedroom ay gray. Ayan. So, sila yung nag-i-install. Alright. O, kaway naman dyan. Tapos, dumating na rin yung bed frame. Bed frame natin is fabric. Yung finish. Gray din. Tapos, meron tayong side table doon. Dalawa. Ayan. So, repainting sa kakabit ng light. Siguro bukas. After holiday, ang papalitan natin yan. Yan. Pangit yan. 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 Alright. Tapos, mas tayo uli. Ayun. So, nakabit na uli yung wallpaper natin. Yan. Anyway. So, tapos, deliveries. Nandun sa labas. Nagbubuo ng mga upuan. Yun. Yan. So, chairs galing sa Furniture Republic. Yan. So, may wallpaper na dyan. So, okay guys, welcome again on our condo renovation. So, ito yung kadugtong ng ating ongoing renovation. So, nasa week 2 na tayo ng construction natin. Actually, this is not much construction kasi we're doing furnishing works. So, second week natin ito. So, update ko kayo. So, right now, nag-deliver na yung ating mga main furnitures without S furniture. So, andito na yung ating sofa. Meron tayong L-type sofa dito. And then, nandito na rin yung ating center table. Nandito na yung ating wood finish na ang tawag dito. Console table. At sa aking likuran, so nandito na yung 2 shades na aking wallpaper. So ito yung magiging accent wallpaper ko. So yung parang binuldang wallpaper. So ang shade nito is nasa black and white with a touch of gray and off gray. Tapos common walls natin will be on a brick type. Tapos ceiling ko, I'm planning to make it darker. Kasi on this day, pinapunta ko yung electrician ko kasi walang ambient pa eh. So, wala pang dating yung lighting natin. So, I'll be putting si-center ko tong light ko dito. I'll put an accent light. Chandelier type na drop light. So, isang mahaba yan dito. Tapos, kitchen, papalitan ko rin ng ilaw. Tapos, na-install na yung mga mirrors ko dyan. Tapos, bathroom. Sa bathroom kasi medyo plain pa, no? I'm planning to add more texture sa banyo natin. So, maglalagay ako ng lighted mirror. Tapos papalitan ko itong mga lights. Ang gagamitin ko yung LED na na naka-flat sa ceiling. Tapos I'll add some buttons para may texture and a little bit wallpaper. Tapos sa bedroom naman, gusto ko na yung outcome ng bedroom. Medyo nakikita na yung pagka-classy ng ating bedroom. So right now, nagpakabit na ako ng gray mirror dito sa side. Tapos dumating na rin sa akin yung bed frame, side table. So today, lalagyan na natin yung drop light and then yung ating general lighting light. So yun, basically yun for today. And sa ating living area naman, ilalagay ko yung ating chandelier. So malaki to. So i-spread natin yung ating mga lights. And I'll show you some of the lights na binili ko for this unit na ikakabit later. So pakita ko sa inyo kasi I'm planning to put a wall lamp kasi meron akong isang ilaw dito. Tingnan nyo to.
Itong ilaw na to, kasi meron na akong chandelier doon, meron pa akong chandelier sa kabila, no? So, meron ako dito sa center. Gusto ko siyang ibaba. So, kailangan ko siyang... ito guys, ito naman yung medyo malaking box. So, katerno to nun. So, on around din yung kanyang, ang tawag dito, ang kanyang theme. So, bilog din to. Tapos, black yung member. Pero medyo on a glossy side siya. Para naman to sa ating night table sa loob ng bedroom. So, ganyan yung style niya. So, it's cute, di ba? So, tingnan natin. Let's see, let's see, let's see! Alright. So, ang size nito is on the large. Large yung kinuha natin. Yeah, boy. Bigat. So, ganyang kalaki yung pinaka-bola niya. And, meron siyang handle na ganito. So, pakita mo natin. So, G9. G9 yung finish. Ayan, no? So, glossy siya. So, pag kinabit mo, kabit natin para makita nila. So, ganito itsura niya. So, ganyan. Nakakatakot baka mabasag. So, ito yung para sa bedroom natin. So, glass yan. Glass yan. So, sa night table natin yan. So, yun. So, maganda. Yung sa ano naman natin, mga chandelier natin, medyo malaki yun. Pero tingnan din natin. Kaya lang di ko siya ma-unbox kasi sobrang laki. So, mostly yung ilalagay natin dito is yung para nakikita nyo sa hotel. Kasi ang gusto natin dito sa project na to, though industrial siya and rustic. Normally kasi pag industrial and rustic, medyo rough yung finish, diba? Pero ang sa atin kasi, hahaluan natin siya ng luxury.
So, very nice to. Para to sa dining table natin. Yan. Tapos, yung sa kabila naman, yung sa living area natin, is, ano yun, matte black. Kukunin ko, saglit ha. So, ito yung para sa living. Tingnan nyo guys, sobrang laki ng box. Kasi, nilakihan natin. Kasi since isa lang yung light source natin para sa living area, gusto kong i-diffuse lahat ng light. Kasi wala tayo dito major works eh. Minor works lang. So, kung ano yung existing nating mga saksak, kanyang ilaw. Yan, so maganda. 10 pieces yung bulb niya, tapos nakakalat to sa living area. So, hindi ko na iaangat. Makikita nyo naman siya sa ating condo tour later. Yan, so maganda to. Achieve yung pagka-industrial nung project. Yeah, hi Doc. So, si Doc, hindi pa niya nakikita yung unit niya. So, makikita lang niya to sa turnover. So, yun guys. So, later, mamaya naman, ikot tayo. So, kabit muna natin itong mga lights. Bye-bye.